Hello guys, it's your boy Kapitan Kidlat and we are now here sa Trader Development Headquarters. I am with this very handsome and very makikisig ng mga traders and mentors. So I am with Henry Tan. Hello everyone. Woo! And with Messino. Woo! And with Irving Chin. Woo! So nandito kami guys para sagutin yung mga katanungan nyo about ceiling play. Very excited kami kasi napaka-juicy ng mga katanungan nyo, no? Thank you again for showing up. And as you remember, last time, marami na tayong na-discuss sa ceiling plays with Messi, no? So, ayun, no? Bigyan na isang bagsak si Messi, no? Nagbigay ng mga very juicy na sagot. Pero, yun nga guys, meron tayong ka-join forces ngayon. Nagdagdag tayo, no? Kasi para talaga mabigyan namin kayo ng value. So, nandito si Henry Tan and si Irving Chin para mas ma-share namin, mas makapag-impart kami ng wisdom and yung mga na-experience namin kasi ceiling play is something that we are really familiar with and hindi naman sa pag-ano pero medyo praktisado kami, no? Maraming times na natalo na rin kami doon. Tama ba guys? Okay, so ngayon hopefully ma-share namin yung wisdom na yun sa inyo. By the way, first time pala na makapag-video nito ni Henry Tan, ano? First timer. Anong masasabi? The review. First time din sa office mo. First time ulit sa office? Pucha. Para first time sa casting couch mo. First time sa black casting couch, ano? Anyway, ano bang napi-feel mo ngayon? Ano masasabi mo ngayon that first time mong makita sa video? Excited. Masaya. Masaya at excited. So, ilapit natin to para talagang marinig. Okay lang yan. Just relax and enjoy the show. Just relax and enjoy the show. Okay. Babasahin ko ngayong comment is from Romnick Havalde. Sabi niya, Kap, ang observation ko dito, bago makapag-trade ng ceiling play, dapat talaga equip ka na ng mga strategies or yung mga kabisadong setup mo na pwedeng mag-occur during the day. Kasi dapat mabilis yung reaction time mo. Okay? At kung hindi mo pa master yung mga setup, matatagalan ka mag-execute at posible mawala yung play na yon. So better na master the craft and fully equipped ka bago pumasok sa gera ng ceiling. And kapag hindi nag-occur yung setup, better na wag pumasok dahil baka maging alay ka lang. Yun. So, naranasan niyo na ba maging alay dati? Yes. Newbie days. Newbie days. So, siguro, gusto ko yung word na ginamit niya, yung alay ka lang, kasi parang kung titignan mo yung trading as a zero-sum game, para siyang, ikaw yung, dun sa zero-sum game, ikaw yung natalo. Natalo ka para manalo si Juan. Diba? So, naging alay ka para kumita si Juan. So, ay, tama yun. Tama ka, Romnick Havalde, and we agree ba kayo doon? Agree. Kay Romnick, nag-agree ako dito, pinakita natin na Okay, so, itong question na to is, galing kay Giancarlo Reynante. Sabi ni Giancarlo, is there signals kung magsisiling na? Hirap kasi bumili kapag pipila ka sa end of day. So, sino gusto sumagot sa inyo? May signal ba? Ako? No. Sa first half of the trading day, Yan. greater than 15% yung Yan na. yung gain niya at ma-sustain. So kumbaga during that 15% sustained run up niya, para makakita ka na ng tradable range doon eh. So yung una mong filter na parang this is a candidate for a ceiling play. Kasi kung titingnan ninyo, most of the successful ceiling plays na nangyari sa market, it happens around 230 to 315. So, para masabi mo na parang pwede mo siyang gamitin na makikita mo na pwede siya maging ceiling play, dapat in the first half of the trading day, dapat yung gain na is greater than 15%. So doon, makikita mo na may structure siya sa intraday. Then from there, syempre dapat sustained yung run-up niya. Then all of your technical indicators sa MAs, sa DARBAS, RSI, dapat lahat bullish. So from there, makakakita ka ng mga entries eh. Okay. Possible entries. So, yun yung that's my take on the question. Okay.
Thank you. Ikaw, Sir, may dadagdag ka pa? Or Henry Tan? Sa akin, i-add mo siguro yung DNA kung nagsisiling play itong stock na to before. Then also, syempre, mas gusto mo yung makikita mo maluwag yung patutunguhan niya papunta sa ceiling. Wala masyadong resistances like like IPOs. Si KPPI, kaya parang ang daling i-ceiling kasi wala pa siyang mga resistances na identified eh. And then yung isa pang recent, nickel? Nickel. Yeah, di ba? May gap. Ayun, siguro yung mga Nickel ba o PPG? PPG, Mega PPG. PPG. Yeah, PPG. Ayun. Okay, So, so isama mo rin yung mga yun sa consideration for signals. thank you. Yung parang resistances ahead, ano? Thank you for answering the question. Ikaw, Sep, wala ka muna. Pass ka muna. Oh, ayan. Hindi. Siguro just to add, as much as, hindi ko siya masabi na signals di ba? Kasi signals, kumbaga, ang tinatanong is, pag nakita ko ito, magsising na, parang ganun. Correct. We wouldn't know that. At the end of the day, wala tayo, kung gano'n kasi naman yung signal na magsasabi ng seeing siya, wala tayo mayaman na sa seeing base. Diba? Kung may gano'n na bagay. Siguro these are just, kumbaga, sige yung mga hinahanap natin to stack the probabilities in our favor. At the end of the day kasi, it's just a game of probabilities, diba? As much as, so ito yung mga hinahanap natin ng mga bagay, yung sinabi talaga. Okay? So, just look for those and then prepare, pero to answer your question, wala. So, ako personally, diba sabi mga mahirap pumili sa seeing, ako personally, I look for entries intraday based dun sa sinabi nila na parameters. If may nag-rally 15%, I look for intraday setup using the intraday charts. So that's how we do it. Kasi ako rin personally, kanya-kanya style naman yan. Ako rin, hirap ako pumili sa seeing minsan eh. With yung broker ko, Teamson, diba? Ang hirap mismo mabigyan eh, pag sa closing eh. So kailangan conviction ka rin na bibili before usually. Okay. Thank you. Thank you, Sep. Thank you, Babs. Alam na ba nung audience mo na about dun sa pilahan, yung advantage of different brokers? Oh, actually, diniscuss ko sa Impact. Diniscuss ko sa Impact. Pero mamaya na yun, hindi part ng question. Hindi part ng question. Tama yung mga sinabi nyo. Sige, let's move on. Sige, ito. Galing kay Ted Marvin, Dayonot. Hi, Ted Marvin. So, sabi ni Ted Marvin, what time frame po ba tinitignan sa sealing place? Good or bad po ba pag after sealing day, nag-gap up siya sa opening the following day? So, ano ba yung time frame na, ikaw Brad, personally, ano yung time frame na ginagamit mo for sealing place? Depende kasi how you look at it eh. Yung parang yung tanong kasi niya, parang anong time frame yung tinitingnan. Tapos, yung second question niya is yung bibilhin mo ba yung gap up? So, to answer the first question, yung time frame na tinitingnan na, ako personally, this is what's true for me. I use the 3-minute chart. 3-minute chart. Kumbaga, why 3 minutes, pwedeng 1 minute, pwedeng 5 minutes. So, yung reasoning doon, syempre galing sa'yo. Gusto natin yung Goldilocks, Goldilocks na init. Kumbaga, not too hot, not too cold, just in between. Goldilocks na init, ayos. Saktuhan lang, Brad. Saktuhan. Ikaw, Seb, anong time frame ginagamit mo? I think nasabi mo nito yung tinitip natin sa volatility. So ako personally, 1 minute or 3 minutes. 1 minute or 3 minutes? Pero most of the time, 3 minutes naman. 3 May minutes. instances yun na kulang sa dito, sobrang bilis tayo, ganun volatility, 1 minute. Tapos, if yung sa second day, there's a gap up, it's a sign of strength. So usually, it's a good sign that we monitor it. Diba? Kasi nga, it means that there's buying demand. So we just monitor it after. Correct. Anything to add? Ikaw ba, ano bang ginagamit mo? Henry Tan. Same lang din 3 minutes. Pero syempre, dapat i-consider rin yung ibang time frames, di ba? Parang holistic pa rin dapat tingin mo. Parang sinabi ko kanina, nakikita mo sa daily yung resistances. So, dapat i-consider mo rin yun, di ba? And yung gap up for me, yun, sign of strength din siya. Hindi siya sign na dapat bumili ka talaga dahil sa gap up. Kasi marami ring parang pagka-gap up, top na agad and then deads. Although recently, maraming parang gap up din, then tumuloy. So, hindi siya signal agad na dapat bumili ka din sa gap up. Pero maganda yun nga, sign of strength siya. Okay. So,
to answer his question, kasi ang tanong niya, good or bad ba? After ceiling day, nag-gap up siya sa opening. So, is it good or is it bad na nag-gap up siya after ceiling? Can I answer? Sige. Hindi. Depende kasi sa perspective kung good or bad. Siyempre kung ikaw yung nakabili sa previous day ceiling, good yun. Okay. 'Di ba? Good yun kasi parang, uy, plus 20% yung yung bili ko sa ceiling. So, parang ako, as a buyer on the previous ceiling candle, good sa akin yun kasi profit na yun eh. Pwede akong magbenta ng kalahati. Pwede ko nang ang tawag doon, i-cash in yung kita ko. Tapos yung half, see where it goes. Pero, if you're a buyer on the gap up doon sa next candle ng ceiling, ako personally, I wouldn't do that. Aantayin ko magkaroon ng structure in the intraday chart to give me precision entries. Kasi dito, ceiling plays are very volatile. So, magalaw yan. So, if wala kang position dun sa previous day na ceiling, dapat precision entry ka. Precision entry, either there's a range breakout or you're buying no support. Depende. Pero, yun yung take ko dun sa second question niya. Okay. Thank you, Sir Irving. Sige, ito Brad. Maganda to, we are moving fast. Siguro mas magandang ang gawin natin, Brad, is isa-isa na lang yung sasagot. Okay. Tapos if meron talaga yung parang burning, Yeah, burning additions, tirahin nyo lang. Kung kunwari, may i-add ako kasi mahalaga talaga. Pero kung Paano pa talaga naman sagot? para makumpleto natin lahat, Sige. sige. Ito kasi, pwedeng isa lang yung sumagot nito eh. Let's say when it comes to selling, selling your holdings during ceiling play. Ang sabi ni Dale Villanda, for a stock na walang resistance, what's the best selling strategy? Better to sell po ba sa gap up? What's the best time frame to use? And what's the mindset behind it? Okay, so dun muna tayo sa... Let's talk about selling. Let's talk about selling strategy, your selling strategy. Ano yung meron bang tamang approach or tamang mindset or kasi pwedeng magkakaibang technical approach, kung magkakaibang systems kasi, pero siguro you guys might want to share something that's about mindset when it comes to selling your holdings during ceiling play. Sino gusto sumagot? Si Melvin na daw, si Henry Tan. Yung tanong niya is kapag walang resistances yung ceiling play, di ba? So, in that case, sa question niya, hindi advisable na mag-sell ka agad dun sa gap up pa lang. Kasi yun yung tinanong din niya eh. For me, aantayin ko talaga sa minutes or sa 3 minutes chart. Maghanap ako dun ng possible na mga signs of weakness, tsaka tayo magsisell. Ayun. So, pero bigyan ka ng in isang... general, for me, pag ceiling plays, usually, after ng ceiling, as naturo sa amin is, naghahanap na ako ng selling at the few minutes of the day, at the start of the day. Usually. Pero syempre, kailangan natin i-assess na pwede pa rin tumuloy yan. Syempre, account natin yung variable change. Like, mga recent na mga ceiling plays, maraming second ceiling pa eh. So, yun yung kailangan mong magbabantayan. If ever na mapabenta ka, laban na lang ulit pag may nakakita kang entry, di ba? Second pop? Oo, second pa. That's also possible. That's also a viable option. Good. Siguro just add sa mindset. May add Basta mindset. For me, sa mindset agad, for me, dalawa yung makakatulong siguro. Parang, one is, yung mindset that I can never sell at the top. But stop trying to be able to, yung ganun mindset na kailangan makabenta ako sa tok-tok. Okay? Diba sabi natin sa past natin, attitude of gratitude. Basta makalabas ka ng buhay with profit sa ceiling play. That's a good trade. It's a good trade. It's a good trade. It's just one good trade at a time. Okay? And then yung isa would be the mindset that anything can happen.
Diba? Sa ceiling place, kung ano na, diba? Tayo eh. Throughout the years that we've been trading ceiling place, kung ano na nangyayari, diba? Minsan, isang ceiling lang. Minsan, may mga failed ceilings pa, no? But yung tipong 3:10 PM na, saka pa yung bubuhusan. Yes. So dapat, you have to have the mindset na hindi ka complacent na eto, pwedeng isang ceiling, dalawa, tatlo. Minsan, wala pa nga singat o kahit na may sign siya, diba? So, anything can happen. Anything can happen. Yes. So, Can I add? Can I add? Wala yatang recent na pagka-ceiling, gap down next day na matindi eh. Wala pa. Wala May pa. naranasan tayo na ganun, ako. Naranasan niya yun. Pero naranasan Naranasan namin natin yun. yun, bro. WPI? WPI. Marami rin nalason sa food. Food. Marami nalason sa food. Anything can happen talaga sa yung Nalason sa MG pare, MG. Yung MG, Millennium Globe. So yes, so there are times na nag-ceiling tapos Drop down. the next day is nag-gap down. So, tama yung sinabi ni Messi na anything can happen. Pwedeng mag-add O, doon sa ano, doon may sa ano mindset. si ano. Hindi kasi ano maganda yung na-share ni Sir Henry tsaka ni Sir Messi about. Yung kay Sir Henry kasi, it's pertaining to your technical skills as a trader. Kumbaga naghahanap ka ng signs of weakness. Tapos yung kay Sir Joseph or kay Sir Messi, it's parang yung mindset mo na anything can happen tsaka treating this seeding place as a bonus round. Gusto ko lang i-add dito is yung business side of trading. So parang pwede naman magbenta at the open if na-achieve mo na yung target profits that you're looking at. Pwede natin gawin ganun na kumbaga, ito yung quota ko for the month, let's say 100K. Kapag binenta ko at the open, achieve ko na siya. Pwede natin siyang tingnan ng ganun eh. Na parang, tulad ng sinabi ni Sir Messi, no? You really can't sell it on the top. So parang, treat it like a business in a way na parang you secure your profits na. KKG. KKG na lang. Kanya-kanyang grade, tama ba? Kanya-kanyang grade. Yes. So next is we have this question from Sir Aris Hapatinga, no? Uy, taga-SG yan, di ba? So he shared, hindi, taga-Philippines yan. He shared his challenges while playing the ceiling play, ano. Number 1 is nagpa-participate ako sa buying up, tapos add na lang kapag near ceiling na yung presyo. Tama daw ba yon or mali? Dapat ba isang alok lang or tama ba yung ginagawa niya na meron siyang mga tranches during the day? So number 2, I also trade the bounces within the failed ceiling pero mas madaming fair trades and small losses. Number 3, when it comes to selling, greed comes in. There is always an expectation na tataas pa. So challenge din daw yun. And last but not the least, because of heightened emotion and fast pace na galawan, nako-overlook na yung indicators. Yung price action na lang, kaya madalas walang precise re-entry or exit in this case. So, the floor is open. Ano yung gusto nyong may comments ba kayo doon or ano yung gusto nyo doon i-advise kay Sir Aris, ano? Marami siyang challenges eh. Not necessarily kailangan masagot nyo din lahat, ano? Pero, yung parang pinaka-pwede nyong mai-comment doon sa mga challenges niya. What struck me the most is yung comment niya about he's playing the bounces of the failed ceilings. Okay. Ako kasi for sure lahat tayo dito agree. It's easier to buy on breakouts na kumbaga parang may defined resistance, bibilhin mo na lang siya rather than huhulaan mo kung saan talaga siya magso-support. Okay. Kumbaga, yung level of difficulty of buying on breakout is easier compared to catching the bounces. Ako kasi I have this personal rule na yung allocation ko on breakouts, mas malaki siya versus allocation ko when I'm catching the bounces. Kasi yung support lines naman talaga, kahit na yung function niya to support, chances are talagang sinisira yan eh. Especially sa mga ceiling plays na nagbabounce. So, that's my take on it lang.
Kayo pare, may mga i-add ba kayo? Siguro sa akin yung last na comment na lang niya is yung masyado nang mabilis and hindi na precise yung mga entries and exits niya. Well, for one, yun nga, yung sinabi ni Sir Messi no kanina, wag mo nang asahang makabenta ka talaga dun sa top. And wag mo nang asahan din na sobrang perfect yung entry mo. Lalo na kapag agawan yan, kapag naiiwan ka na dun sa breakout or something. For me, ano lang, ang nangyari lang is natuto lang talaga through experience. Nasanay sa dami ng mga charts na nakikita and nasanay sa fast-paced movements ng mga ceiling plays or high flyers. And doon mo may build yung skills mo as a trader and masasanay ka na rin dun sa fast movements. And kahit na gano'n na fast movements, makaka-adjust ka pa rin. Makakahanap ka ng hindi naman sobrang perfect entry, pero magagawin mo pa rin ng plano na pasok sa objectives mo. Objectives. Yung sa akin is allocation kasi yun yung natira. So, Yeah. in terms of allocation, again, at the end of the day, wala namang parang tama o mali in terms of strategy. It has to be something that's based on your profile, your personality, or your objective, di ba? Kasi yun, for example, in the scenario naman na gusto mong gawin is isang bagsakan, di ba? Sabi nga, yun yung tanong, paano kung kaya isang bagsakan all in ako allocation? Doon tayo sa what if scenario, what if bumagsak yung stock, edi agak ka rin ng tago, di ba? It's larger than what you're normally used to. So, there has to be a reason why you're doing that, boss Alice, di ba? It could be, you have a lower risk profile, kaya gusto mo mag-tranching, di ba? And if it works for you, then that means that it's good. It's a good execution, it's a proper execution, kasi nagmamatch siya sa profile mo, sa objective mo, as a trader. So, yun siguro yung pinaka-key doon. If let's say you're a higher risk trader, baka you could adjust, sige, kaya ko na tong volume na to at this point in time eh. So, dapat mas malaki allocation ko sa simula, di ba? Pero let's say you're a lower risk trader, baka yung mas nagagamit mo yung tranching. So, parang ganun yung take on it. Nice. Thank you, Sir Clarity. Mr. Clarity. Okay, ito parada. From Jeff Ong. How to manage your emotion and maximize your profit? Pucha, dalawang tanong nito, brada. How to Manage manage? emotions talaga. How do you guys manage your emotions personally? When you're trading ceiling plays, how do you manage your emotions? Sanay ka na? How do you manage it? Meron na kasi akong kumbaga kapag sa ceiling play, May template na. may template na, kumbaga, like what you said, hindi ko ina-expect na makakabenta ko sa taas. Marami kasi akong mga students na nagtatanong sa akin, nakabili ako sa ceiling, anong usually yung strategy na ginagawa mo? Ako personally, nagbebenta ako sa gap up. At tranche, maybe 33% or 50%, just to secure profits. Tapos, bakit ko siya ginagawang ganun? Kasi, pera na yun eh. Kumbaga, i-lock in mo na. Tapos yung natirang tranches, see where it goes. Either I see signs of weakness or kapag tinamaan yung trail stop or profit stop, doon ako magbebenta. Ganun lang. So kapag may template ka kasi, may template ka on how to sell, naalis yung emotions eh. Kumbaga, brad, ayan na yung template to, sundan mo lang. Diba? So that keeps my emotions in check, having a template. Okay. Sa akin, I think napagdaanan naman natin lahat yung ganong emotions na medyo greedy kasi nakakita ka ng ceiling play, bilis kumita, ang laki ng kita mo doon. So medyo greedy, lalo na nung newbie pa ako. Talagang pag may ceiling play, alam ko nakikita ko ng malaki dito next day. So I will try to maximize it as much as possible. And yun nga, dahil dun, nangyayari paminsan is medyo pangit yung mga exits or masyadong nag-hope pa na baka umakyat pa. Well, ang difference ngayon is yun nga, sanay na. And also same yung sinabi rin niya, which is alam na namin yung paulit-ulit naman siya, may template na kami. So sanay na kami kung anong gagawin namin. And if ever man na ma-miss namin yung move, makapagbenta ng maaga, sanay na rin kami dun sa
masaya na kami dito. Oo. Sanay na rin kami na hindi namin hahabulin yan. Mhm. Yun yung mga, I think, matutunan mo rin pag tumagal ka or pag nasanay ka sa ceiling plays. Yes. Maturity. Maturity. So it's all about experiencing it again and again and again. Para at least yung emotions. I think siguro one of the things na pwede kong i-share about emotions is that kapag ka mas sanay ka na, expected mo na kung ano yung emotions, parang na-anticipate mo na. For me, when it comes to this particular context, rich traders anticipate things. So, kapag ka alam mo na kung ano yung mangyayari, I mean, parang naranasan mo na again and again and again in the past, yung emotions is parang uunahan mo na. Usually kasi nagiging sobrang nag-spike yung emotions natin because biglang hindi natin, nagulat tayo dun sa nangyari. Na parang, ay pucha, may possibility pala na biglang bumagsak to ng 20% in just one day. May ganun pala. So, nagulat tayo. So, that's why parang mas naging emotional tayo. Pero kung kunyari, alam mo na yun agad, I mean, dahil nakita mo na yun before, naranasan mo na yun before, medyo alam mo na posible talaga mangyari. So, hindi na nagugulat, nire-ready mo na, parang inuunahan mo na yung na posible kang biglang manlumo or maging sobrang sad dahil nag-loss ka ng So sometimes nauunahan mo siya para preemptive strike. Foresight, no? Foresight ka when it comes to emotions. WPI. Nadagdagan ng isa zero. Nadagdagan ng isa zero, Brad. 1.6 yun in one day. 1.6 M in one day. Ako din, largest losses ko sa trading career ko, sa ceiling base. Yung two Ceiling largest base. losses ko. Sige. BRA ng newbie ako sa WPI. Tinamaan ka rin nun? Oo! Hindi ako hindi. Ako, tinamaan din ako nun eh. Mag-chat ako sa inyo, nag-loss ko din yun. Magkano Drop down yun eh. 270 yata ako. Tangin na, laki. Ako, 160. Bumay din ako sa closing. Kasi... So tinamaan ka rin nun? Oo. Ako 1.6. Nag-usap tayo nun. Oo, usap tayo Sabi ko, nun. Tangin na. Yun ang pikit mata sa'yo namin ni Herbs doon. Kita namin pre-open eh. Pang. Bahala na. Yun ako, ba? Done no open. Gap down. Cut. So, ito kay Gabs kay Gabs Aguila. Okay. So, bumibilis tayo guys Kay Gabs Aguila. Sabi niya, problem ko ang pag-execute na ng sell. Kasi parang sobrang greedy at optimistic ko na sa stock na parang sure na sure ako. Ayun yung mga words na ginagamit. Sure na sure ako na tataas lang siya. I traded KPPI 5 times this week. 3 wins, 2 fair trades. Pero sa 3 wins ko na yan, kitang-kita na sobrang layo ng sell ko sa intended trail stop. Yung tipong nag-breakdown na, auto-sell na dapat, tapos biglang babalik din yan na idea na papasok sa isip ko. Tapos hanggang sa lumalim na at mapabenta ng mas mababa. So kumbaga parang yung trail stop is nandito, na-hit na, dito pa siya nakabenta, mas mababa pa. Because of hope na babalik din yan. Ang malala, yung last trade ko, sobrang laking gain yung kinain. Iniisip ko na lang, gain pa din naman ako sa mga nangyari. Pero sobrang sablay talaga ng sell area ko nung nagjo-journal ako. So may mga additional siya. So ito yung question niya. Question 1. Ano dapat ang mindset sa buy and sell kapag ka-ceiling play? So para masagot na natin ito. Question number 2. Dapat po ba yung risk management is tighter than normal? Nabanggit mo din, Cap, na mas mataas yung allocation mo kapag ka-ceiling plays. Thus, mas mataas din yung risk. Lalo na mas volatile yung mga ceiling plays. Paano po yung pag-tranche mo nun para makontrol and minimize your risk? To start off, to answer your question, siguro meron kasing intangible side dito sa question ni Gab kasi naniniwala kasi ako, and I'm sure si Kapitan Kidlat naniniwala din dito na dapat you have to be at the Right place, right time, and the right you. So, kapag
yung tatlong factors na yan, na-check mo, pwede ka talaga pwede ka talaga mag-allocate ng higher Pero, kung wala ka pa doon sa state na yon, parang meron akong lagi sinasabi sa mga students ko na, parang sa allocation kasi, merong stages yan. So, there's, your maximum allocation for now at your level is 25%, merong 50%, merong 75%, merong 100%. So, stages yan na kailangan mong pagdaanan para mag-level up ka to the next stage. So, bakit ko nasabi yun? Kasi, when it comes to trading, allocation matters. Pero, when we talk about allocation, the bigger your allocation, ano yung tumataas? Ano tumataas? Emotions. When emotions goes up, what goes down? Intelligence. So, kaya napaka-importante yung being the right you kung kailan nilabas yung setup na yan. So, dapat tanongin mo sarili mo, am I the right version of myself to allocate higher on this kind of setup? So, kung nasabi mong you're the right version of yourself na, allocate higher. Yes! Ayun lang naman. Okay. So, thank you. Thank you, Sir Irving. Thank you, Sir Irving. Okay, kay Abraham Lee. Cap, whenever a stock triggered a ceiling season or cycle, how do you prepare yourself? Trading system and intangibles wise, sabi niya, for the coming trading weeks to maximize potential opportunities ahead. So, pwede tayo magbigay dito ng tigi-isa. Preparation. Kunwari, biglang may boom! Na-trigger, parang, uy, ceiling season. Kidlat season. De, joke lang. Ceiling season. So, ikaw pa, paano ka nagpe-prepare, Melvs? Pag ceiling season na, syempre, kailangan prepared ka na una sa lifestyle mo. Pinakauna. Yun ko yun. Kasi, kung may work ka, dapat naka-allocate yung time mo or nakaplano na yung schedule mo na mas nakakabanday ka. Ceiling season so dapat mas makabanday ka dyan. For me naman, full-time trader, mas tutok ako. Hindi yung panood-nood ng videos or palabas-labas. Anong videos? Siyempre mga anime yan na wholesome. Anong labas-labas? Walk ba yan? Hindi yung pa-gym-gym lang lagi or pa-mall-malling or pa-shopee-shopee. Ganyan. Shopee. So, yun, una, schedule. And then, dapat, anticipate mo na rin. If ever na talagang ceiling season yan, pwedeng mas aggressive ka na, nag-iipon ka na sa intraday or sa minutes charts. And then, possible mag-add ka sa ceiling if ever naging successful ceiling siya. Mm-hmm. So, possible na mas aggressive ka. To get more volume and also to get more profits versus hindi pa ceiling, so mas defensive ka, pwedeng antay mo talaga kung magsi-ceiling siya tsaka ka bibili, diba? So yun yung mga for me mga dapat tandaan. Ako personally siguro schedule, you have to fix your schedule na ready ka mag-trade for ceiling pag nagkaroon ng ceiling season. And then, cash. I also try to raise cash. Kasi minsan, as a swing trader, minsan kasi nakakaposisyon ako sa ilalim, diba? So that's how I trade. So, kunyari, nakita ko may ceiling, kaya ako magbenta muna to have some cash for quick rotation plays. Kasi ganun pag ceiling, diba? Parang pagkabili mo, ang time mo nun is pwedeng next day, benta ka na. So, rotate mo na yung cash mo. So, dapat meron kang ready funds, kumaga, trade the ceiling plays. Tapos, siguro on the intangible side, kailangan laging back to neutral. At the end of the trading day na may tinrade kang ceiling, gagawin heightened emotions kasi yun Yun yung tipong nagko-compete ka ng gains mo, pwede na bumili ng ganito the next day, Kasi yung sabi nga sa ibang comments, optimistic masyado sila, di ba? Mm-hmm. Parang tagang best case scenario inisip na the next day. Mm-hmm. Gap up, second ceiling, mga ganun kaya nagkakasin ng greed So ako dapat, back to neutral. At the end of the trading day, pag nag-ceiling play, back to neutral. Nung baguhan ako sa trading dati, tinutulog ko siya. Pero ngayon, kaya ko na i-handle. Kung hindi ko nakagana ng ganun. Parang back to neutral na.
Tinutulog. Dati. May tulog na nagaganap. Okay. Yung Sorry. Ibang tulog ginagawa. Nasabit. Okay, May go. nakagagas sa'yo. May nakalala ko. Go. yung sa akin kasi, ito pare, share ko lang yung natutunan ko sa'yo sa Singapore. Ay po, dyan. Hindi, ano kasi, Magkatabi kayo. Magkatabi ba kayo? hinigo ko yung isip eh. Okay. Hindi, kasi natuwa ako dito sa sinabi ni Abraham. Actually, si Abraham, Project Seed student yan. Malupit yan. And impact attendee rin yan. So, yung kasi, yung sinabi niya na kapag ceiling season na, parang nagkakatuloy-tuloy na yan. So, to give context doon sa sinabi niya, naniniwala kasi ako na sa isang taon, si PSE, meron siyang mga modes. So, there are times na very generous siya or parang kumbaga harvest time na kailangan mong gatasan as a trader. And there are times na tagtuyot. I'm sure there are seasons na pailan-ilan lang trades natin because all at si Miss Market. So, itong ceiling season, I look at it na parang, it's harvest mode. Kumbaga, gatasan ang dapat gatasan. So, dito, I agree with yung statements ni Sir Melvin tsaka ni Sir Messi na kailangan ayusin natin yung routine yung magiging routine natin in our schedule na kumbaga, prime season for milking. Kailangan gatasan ko to kasi hindi natin alam gaano katagal to eh. It can last maybe for a week or 2 weeks. So, I have to maximize this kasi dito ko makukuha pwede ko dito makuha yung 1 year quota ko sa trading. So, yun yung take ko doon. Yun lang naman yung gusto kong idagdag doon sa sinabi ni Sir Messino tsaka ni Sir Henry Tan. Parang drop everything and trade. Yes. And just trade. Exactly. Ito, Brad. Kay Erlan Sardon. Hello, sir. 2 years na akong active sa trading. Pero hindi pa din consistent profitable. At marami na din akong nakitang ceiling play. Kalimitan, hindi ako nakaka-click ng buy. Kasi ang iniisip ko, magko-correct na yan. Then, kapag tumaas, sinisisi ko yung sarili ko kung bakit hindi ako bumili. Ano ba ang dapat gawin para maging fair ang decision making sa mga ganitong play? Ano yung mga parameters na dapat i-observe? At paano maging fearless without hesitation na mag-buy? Okay. So, ako na muna sasagot nito, Brad, kasi gusto ko itong mga ganitong tanong, mga ganito. So, first things first, Erlan, were you able to do your homework when it comes to practicing and backtesting yung mga ganitong types of plays, kasi the reason kung bakit merong fear to take action or to click that buy button is maybe because wala kang knowledge and skill na required doon sa particular time na yun. In this case, dito sa ceiling play. So baka you might want to acquire that the skills required para ma-trade mo to ng tama. And mangyayari lang yon kapag trinay mo talagang, siguro ang first action plan na pwede kong i-advise sa'yo is try to dissect these types of plays, and this already happened in the past multiple times, so many times naman na. So, and then tingnan mo kung paano mo sila pwedeng ma-take advantage o paano mo sila ma-exploit yung mga mini plays during the ceiling day, and try to practice, try to backtest more to get data, and doon ka makakakuha ng confidence. Again, confidence comes from repetition. So, kung first time mo lang siyang gagawin, definitely, matatakot-takot ka pa nun. Just like swimming or just like biking. Pero pag paulit-ulit mo lang ginagawa, mawawala na yung takot na yun dahil yung fear na yon is napapalitan na ng skill. So, like, kung marunong ka siguro mag-bike, ngayon, hindi ka natatakot na sumakay sa bike kasi alam mo na yung dapat gawin while riding the bike. So, yun. Good luck on your journey, sa pag-aaral ng ceiling play. Yun.
Pwede mag-add. Oh, mag-a-add daw si ano. May burning addition. May burning additional. Burning addition. Yung gusto kong i-add dun sa sinabi ni Kapitan Kidlat is yung kasi you're building confidence in your mastering a skill. So, yung baro ko uli yung naturo mo sa akin. Kumbaga, yung dito sa skill kasi, you have to practice it. Once you develop yung mastery dun sa skill na yun, anong nangyayari? Nagiging muscle memory na siya. So, it will come to a point na parang kapag nakita mo siya, hindi ka na masyado mag-iisip, buy ka na kagad. So, kumbaga, dito papasok yung 10,000 hours mo of practicing, back-testing, forward testing, and doing whatever it takes for you to execute it without fear. Kasi yung takot mo kasi, yung pinaka mo dyan is yung fear eh. Once you develop that confidence, once you develop that skill and mastery, until such time na maging muscle memory siya, madali na lang yun. Kumbaga parang sa pagtututbrush. Nag-iisip ka ba pare kung nagtututbrush ka? Hindi na. Kasi Parte na siya ng sistema ko eh. parte na ng sistema. May muscle memory na. Muscle memory na. Ayun. Yun lang naman. Thank you. Ito Brad ito medyo, hindi siya tanong and more of a comment, pero si Roxy. Ito, hi Roxy, very juicy yung mga nito palagi ni Roxy. Sabi niya, ito, ang tanong ko kasi what are your challenges when it comes to trading ceiling, Sabi niya, sticking to the plan. Managing greed and knowing when to stop. So dito tayo mag-start, yung managing greed and knowing when to stop. Nakailang labas-pasok and alam na ang tamang setup, but looking back, parang trigger happy ang naganap. So let's say, yung frequency of entries and exits is tama daw ba, or okay lang daw ba na madami kang labas-pasok during these types of plays? Anong take nyo doon? What are your thoughts on that? For me, for me, depende sa availability mo. Kung talagang available ka ba to do those labas-pasok plays. And also, ano yung mastery mo dun sa setups na yan, labas-pasok setups na yan? Is it your high probability setups? Or baka naman trigger happy ka lang and trade mo lang lahat ng nakikita mo na setups na kahit na dyan makita mo. So for me, again, yung sinabi ni Cap is dissect and master your trades and then stick to it. Kung yun yung nag-work sa'yo, then go with it. Pero again, also babagayan mo rin dun sa movement ng stock as over time. Kung it looks like something na mukhang juicy i-range trade ito, or is parang mas worth it na i-hold na lang to dahil nakikita ko na malaki pa yung potential gain nito in the days to come. So, kailangan mo rin talagang i-assess yung DNA and also yung, syempre, yung movement ng stock. Ikaw, anything to add, Brad? Hindi na. Siguro at the end of the day, you can, optimize it. There's always room for improvement. Yun naman. Tapos additionally, siguro yun lang, kailangan you have to be doing your buys and sells for the right reason. Yun siguro yung pinaka key takeaway for that. Kasi, di ba sabi ni Roxy, it's about not being able to follow her plan. Okay, for example, meron kang plan, buy at 9 pesos, sell at 12. Kasi yun yung plan mo. Di ba? That's one trade. Di ba? Pero kung let's say would be your going in and out of the trade based on emotions, based on bad decisions, 'di ba? Kaya dumadami trade. Pero kung natin, 'di ba, 9 to 12 yung plan mo, naging 9 to 10, 10 to 11, 11 to 11.50, benta ka sa 11.50 to 12. Parang ganyan yung trades mo, 'di ba? Yun ang sample ng there's a disconnect
disconnect. Okay. Baka nga. Walang clarity. Oo. May pag-plug. Siyempre, pare. Yeah, so you have to be Siyempre, doing it for the proper reasons, di ba? Pwedeng yun talaga yung setup mo, di ba? Paano kung taga ang style mo is momentum na intraday, kaya nagmumukhang scalping yung style, di ba? correct. So it depends eh. There are traders who can do that kasi yun yung style nila, yun yung setup nila, and they're doing it for the proper reasons, yun yung parameters nila. Agree. Yung steps. Pero kung hindi yun yung plano mo, di ba? You're doing it for the wrong reasons. I totally agree with you, no? So, kasi parang very arbitrary, or we cannot put a number as to how many trades can a trader do in a particular seeding play. Wala. Kasi parang, for example, yung isang trader, ang talagang capacity niya lang is 3 beses na balikan kasi parang mas exhausted na siya, no? Pagka 3 beses lang siya nagbalikan in one single day. Yung isa naman is 10 beses na nagbalikan pero neutral pa rin yung emotion, walang physical wear out na nangyayari. So, mahirap maglagay ng number kasi yung tanong niya is when to stop ba? As long as you're trading for the right reason, sabi ni Joseph, and as long as you are buying whenever you see a buy signal, selling whenever you see a sell signal, I think wala kami sa posisyon to advise kung ilang trades ba dapat. But here's the thing, yung gusto kong kapag ka sa mga ganitong labas-masok, and which is very very enticing to sa mga na ganitong klaseng trading strategy pagka mga ganitong play. Enticing to sa mga traders kasi parang dito mo na-feel yung pagiging trader mo kasi Action. buy and sell action, may volatility, may liquidity and everything. Pero you also have to realize yung pagka mas marami kasing ano ba tawag dito? Mas marami yung subjects or yung parang population there's a high chance of human error. Diba? Mas maraming times ka naglabas-masok, mas maraming times kang pwedeng magkaroon ng error when it comes to your precision and accuracy. So, pwedeng nakita mo yung setup na for a bounce play pero ang plano mo is bumili at this level pero hindi ka nakakuha so may habol ka, di ba? So, mas marami yung times na pwede kang magkamali kapag ganun yung ginawa mong klaseng trading strategy as compared to having that conviction na parang dito ako bumili, pag nakakita ako ng and then I will just ride this trend, tapos pag nag-trail stop, tapos na I'm out. So pagka ganun, pagkalabas-masok kasi also yung volume mo will tend to be smaller than yung kung meron kang conviction talaga na ay hindi tataas talaga to and aabot to ng ganito, parang ganun. So nangyari na rin sa akin kasi ito before ganito ako klaseng mag-trade before and yun nga, physically and mentally exhausting siya and ang daming errors na nagagawa kasi nga labas-masok whether sa buying and selling. So mas ngayon, mas pinipili ko na yung sabi ko nga, diniscuss ko nga sa impact ng isang araw na yung bounce play pagka ng failed ceiling or the blow off day, hindi ko na masyadong sinasakyan Kasi una manipis masyado yung liquidity. Hindi ko alam mo yun, pwede ko siyang i-trade. Pero ayoko siyang i-trade dahil hindi ako makakapaglagay ng size na kung saan komportable ako. 'Di ba? Pwedeng sobrang liit lang just for the sake of trading, which is ayun yung palagi yung tatandaan na huwag niyong gagawin yung trading just for the sake of trading it. Kasi what we want is whenever we click that trigger, 'di ba, ng barrel natin, kailangan meron kang conviction. 'Di ba? And yung conviction na yun, makikita yun usually sa allocation. So yun, may pagbaligtad ng Okay! Actually, nasabi ni Kape, yung conviction, kumbaga, dahil parang, di ba, kung isipin mo, bakit ka multiple entries and exit? Ibig sabihin, wala kang conviction dun sa trade mo. Either, di ba, nasa-shake out ka. Hindi, pag newbie rin, I think may allure yung
in out, parang ang galing mo eh. Uy, tama ako. Uy, tama na naman ako. Uy, tama na naman ako. Parang action star. Oh, Dahil yung mga feel wins. sa bagay. Feel na feel mo Superman yung... ka na. Pero, Ang ganda ng journal mo. Kasi dami mong... Kumari, naka-5 trade ko, tapos puro tama lahat. Diba, sarap? Sarap na. Ba yung number of wins mo? Kumbaga Oo. parang sa pagdating sa numbers, ang parang 5 out of 5. Pogi. 5 out of pogi yung ano mo. For that day. Pero For that hindi mo alam yung next na mga trades mo. Ito, Catherine Joyce Carrasco. Cap, share ko lang po, nakasakay ako dun sa third kwento. day ng KPPI. 50% Ay, putya pare, ito from big win to big loss. From big win to big Ay, loss. hinuwid niya. Juicy to. Juicy, from big win to big Mag-emote loss. ka. Nabasa ko to eh, naano ko to eh. MMK. Huwag naman. Gagawa mo yun, diba? Gagawa mo yun eh. Cap, sige. Cap, share ko lang po. Nakasakay ako dun sa third day ng KPPI, 50% allocation. 50% allocation. Pagka-breakout, but paper trade pa lang yun ha. At first time ko nag-ceiling play ulit. So, at least paper trade. Yun nangyari. Siguro, nag-start pa lang tong mag-trade. Kinabukasan, 4th day ng KPPI, bumagsak sa 20 MA. Eh, gamit ko CP, cellphone. Kaya di ko nakita na may support level doon. Na pwede ko sana i-hold, pero doon pa ako nag-sell ng 75% allocation with 98% gain. Dahil naririnig ko palagi na secure your profits. Then, nung tumaas ng 100%, so na-whip siya, yung gain, nang hinayang ako, kaya bumalik ulit. Dahil 37% na yung stock na baka malapit na ulit mag-ceiling play. Doon na nagkaroon ng emotions. Since may practice kami, so nag-i-school. Since may practice kami, ayun, pagkatapos namin, negative 14% na agad. Dahil bumili ako, malapit sa pinakataas, sabay bagsak pala. So yung gain na na-secure is nawala, yung iba, dahil siguro sa pag-hope natataas lalo yung stock, even though ilang beses ko na nabasa na huwag mag-hope at greed, na mataas na yung percentage pero bumalik ulit sa trade. Sa tingin ko, yung mga yun is may emotion na nag-hope na tumaas. Huwag mainggit kung tumaas yung stock at di nabantayan ng mabuti. Pero Kap, ask ko lang, what time frame po ba yung kailangan? Pare, nasagot na yun eh. Brad. Pero maganda. At paano ba mapapabuti? Ito, yung second question. At paano pa mas mapapabuti na di ko pa alam since newbie pa lang din naman po ako. So, paano, what can you advise? Anong name nito? What can you advise kay Kat? Basically what happened is, although virtual trade naman to, no? So, pero merong emotions in play. So, di ba, at least alam natin na kahit virtual trade, meron pa rin emotions in play, ano? So, what happened was, medyo malaki yung allocation, 50%, and then, tumaas yung stock, and then, nung bumaba na, akala niya bumababa na, nagbenta siya ng 75% ng allocation niya. Pero, meron palang support doon. So, ang nangyari is, tumaas ulit yung stock. Tapos, bumalik siya dun sa stock dahil akala niya magsisiling. So, holding siya nung parang 25%, tapos bumili ulit siya ng panibago. Tapos akala niya magsisiling ulit. Then, nag-practice, iniwan yung trade. Tapos pagbalik, negative 14% na. So, yung gain niya, nung pagbenta niya nung 75% ng una, na na-whip pa, naubos. Naging loss lang. So, what can you, ayun yung pagkakaintindi ko dun ha. What can you Advice? Ako na ba? Go! Ikaw yan. Brad. Hindi, tawag dito. I mean, that's totally normal, yung nafe-feel mo. I think most of the senior traders and yung mga intermediate traders naranasan to. Kasi dito papasok yung parang gustong mong gumante dun sa trade na yun, na parang ang laki na dapat ang kinita mo, tapos hindi mo alam na may support pala doon na pabenta ka. So, kahit na
kumita ka dun sa trade na yon, pero lumiit yung potential gains mo. Parang kumbaga, I have this burning sensation na kailangan kong bawian to. Kumbaga, revenge trading ang peg. So, doon pa lang sa action na ginawa mo. Gusto kong gumanti doon sa trade na to. So, kapag in my experience, kapag gusto kong bawian yung stock, nangyayari, mas lalo akong natatalo eh. Kasi, I let my emotions control me rather than I control the trade. Kasi kung titingnan mo pare, gain na siya doon eh. Doon sa kung saan siya nagbenta. Hindi pa ba sapat yun? Diba? So, sa akin, kahit nasabihin natin na whipsaw ka, gain yun, learn from it na lang. Learn from it. Huwag mo nang balikan kasi chances are, if you wanna re-enter on that specific stock na umakyat ulit, chances are, you're being controlled by your emotions. And if you're being controlled by your emotions, you're not an intelligent person. Okay? Kumbaga, you're not letting logic decide what you will do. Correct. Nice. Ako, ang ayokong nangyari is iniwan niya yung doon ako naka-relate eh. Kasi pare, ilang beses nangyari sa akin to, dati nung nagtatrabaho pa ako. Sumasakay ako sa ceiling place like, let's say, Vita or SLI. Hindi mawala sa akin yung dalawang stocks na yun eh. Kasi doon talaga parang ang laki ng nasusunog ko dati eh. Dahil pag kami mga ganong klaseng play, tapos sumasakay ako all in, tapos kailangan ko mag-work, iiwan ko, with the hopes na pagbalik ko, magsisiling siya and malaki na yung gain ko. So pagkakita ko, parang negative 20, even negative 30% yung portfolio or yung position ko doon. So, kaya nakarelate ako dahil, yun nga, parang, you have to realize, Kath, na, tawag dito, may mga plays na kailangan na i-monitor, talaga, na i-monitor na tutok. May mga plays na okay lang na medyo relax ka. So, itong ceiling plays, definitely, kailangan mo yang tutukan. So, hindi mo yan pwedeng iwan kung gusto mong matrade siya ng tama. Sometimes you have parang kailangan you have to be physically there. Yun yung isang pwede gusto ko idagdag dito. Thank Yun. you. Ayos. Malapit na tayo matapos eh. Ito Brad. Ito, market sentiment versus ceiling stock. Market sentiment. So, Cap, ganito niya in-structure yung question. Cap, you said that you allocate up to 60% of your port for ceiling plays. Without consideration na ba ito sa whole market sentiment? Like now, we are bearish, finding support or sideways ng PSEI. Or, kapag bear market, 60% port, and pag bull market, 80% port, or on ceiling play. So, basically, ang pagkakaintindi ko dito is, si Sir Mark Paulo Alcala, gusto niyang malaman yung how do you guys go about it when it comes to, let's say, trading the ceiling play. Meron bang effect yung market sentiment? Kunyari, let's say, bearish yung PSEI, tapos may ceiling play dito. May effect ba yon sa allocation nyo? Ikaw, Seb. Ako muna. Generally, oo. It's part of my strategy to look at market sentiment. Pero, ibang cases yung ceiling base. Okay? Yung sa ceiling base, for me, it's part of yung tatawag namin na outlier place. So, for me, outlier kasi ang ceiling. Kasi, kumbaga, regardless of market conditions, siya yung mga nag-ceiling na eh. Diba? Kaya nga, kakaiba siya. It's a special play. Kaya nag-ceiling siya without any kind of, minsan nga, iba dyan, wala pang catalyst or kahit ano, diba? Basta, tinira lang, nag-ceiling lang. So, for me, it's a type of outlier play. Kaya I try to trade it as an individual stock. So kung gano'n ang kung gano'n ang tingin ko sa kanya, I just look at the technicals of the stock. Which I said dun sa previous na answer ko, I look at kung siya, all-time high MYH na ceiling versus yung may resistances or on a downtrend. So mas yun may factor sa akin, yung trend ng ceiling. Anything to add, Sir Henry Tan? Sa akin, similar in a way. Kasi naalala ko dati, nung nakasakay ng ayon, alam ko, bearish market din yun eh.
So sa akin, it's not more on the market sentiment. It's really dun sa type of play. Kung outlier ba siya. Kasi yun, hindi naman siya ceiling play, pero talagang multi-year high breakout play. And talagang outlier yung stock. So yun, identification ng type of setup or type of play. And also, makaramdaman mo na rin kung yun nga, ceiling season, mas pwede kang maging aggressive sa mga ceiling DNA stocks, di ba? Lalo na pag yun yung mga gumagalaw, lalo nakikita mo na sila now, umahataw, nickel, ayun, di ba? Okay. Tingin ko meron din market psychology behind it eh. Kasi parang, let's say, pwedeng yung general market sentiment is bearish. So, ibig sabihin, pwedeng people are buying more, they are averaging down, or merong cash. Naka-cash yung mga tao kasi pabagsak. They want to avoid other stocks or let's say mga blue chips or secondary. So meron silang cash na available. And syempre, ang human nature is ayoko magkaroon ng cash. Kailangan may paggamitan ko nitong cash na to para ano. So parang pwedeng in sync yung mga tao, kaya bigla may mga nagiging outlier. So parang in a world na parang pare-parehas yung Pokemon, biglang nagkaroon ng rare Pokemon, ng mythical Pokemon doon na, uy, di ba? So nasa sayo kung huhulihin mo ba yon or not. Di ba? So nangyayari yun. Nangyayari na merong mga outliers talaga na ganyan. And personally, paano ko ba siya tinitignan? Ako tinitignan ko rin siya as an individual stock eh. Dahil kapag ka kunyari as a trader, kitang-kita mo yung buong market sentiment, ang daling maka-identify kung sino yung outlier, sino yung nag-stand out. And hindi lang ako yung nakakita nun, buong market is nakakita nun. Buong market wants to get a piece of the pie. Diba? That's why parang ang bilis ng buy-up ng mga ganun kasi hayok na hayok yung mga tao na maka-enter sa isang magandang play dahil yung market sentiment nga is pwedeng dry or pabagsak siya. So yun, ayun yung parang addition ko dun sa tanong na yun. Galing kay Ted Marvin Dayon na tanong, one of my challenges is dahil maliit lang port. Yan na. So ito about port size naman to or capital ko. Tapos nasa dalawang stock na lang yung pera. Hindi, nasa dalawang stock na lahat ng pera. Okay? So full alloc, maliit yung port, let's say 100,000, 50,000 stock A, 50,000 stock B. Ganun natin siya isipin. Tapos may nakita ako magandang setup or entry. FOMO is real. Kagaya ng PPG, sabi ko, pag na-break niya yung DB50, mag-first lunch ako, pero wala akong buying power, wala akong cash. Kaya napilitan kong ibenta yung isang stock ko, kahit wala pa sa cut loss point or TB ko. Pero ang lakas niya, hindi na ako nakahabol. So, hindi rin naibili. Pero nung na-break na yung Darvas box, sinubukan ko pa rin bumili. Pero tumaas pa. Naiwanan ulit. Daming cancel. At the end of the day, wala akong nabili. So, may hawak siyang stock noon. Ibinenta niya with the hopes na bibili siya sa PPG. Pero, 2 entries. 2 setups with 2 entries. 2 different entries. Hinabol niya pero hindi niya nahabol. Kayo ba guys, ginagawa niyo ba yun? Yung may nakita kayong faster horse, tapos benta ko na to without sell signal. Ang naging sell signal niyo, Brad, is yung nakakita kayo ng faster horse. Ako part ng system ko. Tawag nga din opportunity stop. Opportunity stops, yes. May opportunity cost na mawawaga. I need to make a decision. So yung kung mag-go is priority. Exactly. I also do that, yung parang pag nakakita ko ng faster horse, I think that's one of the things na kailangan natin ma-realize as traders, na kailangan na we have to decide on that.
pagka nakakita tayo ng better opportunities, you have to talagang let go of your ego and go to the next one or to the opportunity na tingin mo mas makakapagbigay sa'yo ng better chances of winning or better gains. Sa gym, meron silang tinatawag na ego lifting. Yung, let's say, ego lifter ka daw kapag kunyari, hindi mo na kaya. Pinipilit mo pa. Pero pinipilit mo pa basta matapos mo lang yung set. Di ba? So, sometimes you have to just, anong tawag dito, let go of the dumbbells of the weights and just pwede kang lumipat sa mas magaan na para at least kung gusto mo talagang matapos yung set. So parang ganun ko siya tinitingnan na parang ganun nga, let go of your ego and okay lang na kahit walang cell signal, di ba? Kasi ito ang gumagana dito is yung pagiging businessman mo, pagiging entrepreneur mo. Not as an athlete or as a trader na ikaw Seth. Ikaw Irbs. Paano bang idadagdag ko? Nasabi na ni Seth, pero yun nga, yung tulad ng sinabi mo, malaking bagay yung yung treating trading as a business kasi nakakita ka na, parang, kumbaga nakakita ka na faster horse, sakyan mo na, higan mo na. Ano yan? Conviction to buy. Yung conviction to buy. Kasi, kumbaga, kasi yung sinabi nung sender, meron na signal sa DB50, pero hindi niya tinik. Pero, kung may signal siya doon sa DB50, dapat kung nakita niya may signal doon, parang dapat nakatutok na siya doon sa stock na yun. And there's plenty of time to enter kasi yung DB50 parang lang yung preemptive strike eh. Pero yung pinaka main buy signal mo dyan is the backstop breakout. So plenty of time to sell yung two positions mo para lumipat sa faster horse. So I think malaking hindrance sa'yo is yung hawak mo yung dalawang stock na to ng matagal. You wanna prove the market na tama ka. Correct. Diba? So, may lumalabas yun yung ego mo. Your ego plays a big factor in your trading. So, you have to drop that and be a sensible person or a sensible trader or businessman to ride the faster horse. Good. Parang inulit mo na yung sinabi ko. Pero agreeing, which is good. Mas mahaba. Mas mahaba. Mas mahabang version. Ito, Brad. Sige. Yung iba kasi na binabasa ko, parang halos magkakaparehas tayo na sagutan natin. Pero ito, this is different. When it comes to, let's say, selling, tanong ni Lester Landicho, do you set a specific game na parang yung KKG nyo, kanya-kanyang grid nyo, sometimes, na parang okay na ako dito basta mag-hit ng 20% or 10%, out na ako and then I'm good. Nangyayari ba sa inyo yun sa ceiling plate? Ikaw, Melbs. Ako, as much as possible, laging base sa technicals. As much as possible. Pero, very rare yung cases na siguro ginagawa kong parang standard, siguro yung 20 to 30% gain. Very rare yung magsisell ako dito dahil sa... Pero if ever naman magsisell ako, yun yung target ko, which is 20 to 30%. Pero as much as possible, the technicals. Technicals. On top of everything else. Ikaw, Sep? Same din. Technicals about Same. everything else. Siguro, yung ganun lang, having yung ganun mindset helps me on the intangible side siguro. Yung minsan, I'll give a sample. We'll say base 50% yun.
minsan at the back of my mind, inisip ko, okay na ako kahit 40%. Kasi 10% ka naman yung nawawala sa akin. Ang liit na ganun upside versus yung makagak-in ko. So pag may ganun akong mindset, parang hindi siya yung signal ko. It's helping me precondition my mind. Tako natin, sige. Pag nag-fail itong signal na to, pag nagkabuhusan, anything na benta ko na 40% is fine. So doon mo pasok yung parang piniprecondition ko sa sarili ko. More of that yung pagpasok ng ganung percentages. Okay. Ikaw, anything to add? O same lang din? Same lang. Same lang din. Mas pa sa akin, 41. Sige, okay. Next question, Brad. Ito about volatility. Galing kay Lawrence Nirenzo. Sabi ni Lawrence, my problem with ceiling plays is yung huge pullback niya. When it happened, napakat na ako only to find out na EOD na nag-ceiling. So in ceiling plays po ba, dapat hindi na ba masyado intindihin yung nangyayari sa 1 minute to 5 minute chart? Pero, sige, i-reconstruct natin yung question. Paano nyo minamanage yung expectations and emotions nyo or mindset nyo pagka sa ganitong klaseng play na medyo mas matindi yung volatility, mas mabilis yung mga galawan, parang in just 3 seconds negative 5 to 10% agad, parang may mga ganong galawan to eh. So, nung nag-start kayo sa trading, paano nyo ina-approach yung ganon? Ikaw, sanay ka na ba agad na may sa mga ganong volatility or Well, syempre yung nararamdaman mo ngayon, yung challenges mo right now, ako in my experience, naranasan ko yan. So, talagang there are times na mapapawipso ka. There are times na parang, sana hinawakan ko na lang until end of day. Pero, at the end of the day kasi, dito sa ceiling plays, ito kasi yung mentality ko when it comes to ceiling play eh. Yes, of course, papasok dyan yung technical entries and exit. Pero, yung pinaka-perspective ko kasi dito sa ceiling plays, I am trading the time. Kumbaga, if you look at ceiling plays, most of the successful ceiling plays, nagsisiling yan 45 minutes before closing. So, ano yung perspective na binibigay sa'yo kapag nagsiling siya 2:45 PM to 3:30? Ibig sabihin, sobrang daming demand sa buy side. So, obviously, sa next day, magkakaroon ng massive buying pressure. So, hindi naman kaya ni market na ipasiling ka agad-agad in the first 30 minutes. So, for sure, papasok dyan yung greed ng buyers the next day. So, ikaw na meron kang hawak dito sa previous day, it's your responsibility to sell based on time. So, based on my experience sa ceiling plays, the first 30 minutes dapat wala na akong hawak. mm-hmm. Kasi kumbaga yes, there are technical entries, but the prevailing, yung pinaka dapat tinitingnan mo is you're trading that time. Kasi siniling siya near closing. So, your responsibility kung may nabili ka dito sa sa previous day na ceiling is to sell in the first 30 minutes. Kasi you're taking advantage of the emotions of the crowd. Mm-hmm. Kumbaga, greed. Pero greed can only fuel it hanggang dito lang eh. So ikaw, you take advantage of that event. Yun lang naman sa akin, pare. Galing. I agree. Bakit? I agree naman. Tama yun. Na Okay. So, I guess that's it. Wala na. Actually, marami pa, pero halos pare-parehas eh. Nasagot na natin yung ibang mga questions. And... Parang may gusto ko i-add dun sa kanina. Oh, go! Go! Burning question. Because
Well, kahit na ako nung nag-start ako, kapag sobrang bilis, minsan medyo bara-bara na rin yung entry and exit. Yung sobrang bilis, hindi ko na mahabol, gano'n. May experience ko talaga yun nung newbie ka eh. Pero pag nasanay ka na, natuto ka na, dapat mas strategic ka na sa galawan mo. Una yung sinabi niya na malalim yung galawan. Sinabi niyang malalim yun. Yes, kung titingnan mo in percentage, malaki yung ginalaw. Pero nilagyan mo ba ng perspective? Paano kung Fibonacci mo siya? Hindi naman pala malalim in terms of Fibo. Nasa 23% lang siya or 38%. So hindi ka mapapanik dun eh, or mapapabenta eh. So yun yung tingin kong kulang dun sa sinabi niya. Sinabi niyang malalim pero hindi niya sinasabi or hindi niya na-identify kung in terms of technicals, saan ba siya umabot? Or ano yung mga nabasag na supports. Mga ganun. So yun. So as time goes by, as you develop as a trader, matututunan mo yun and ma-identify mo kung paano mas ma-manage yung pagka-panic mo using those mga tools. True. I agree. You have to nabanggit namin during the part 1 of this two-part trading RX is yung mindset or principle na if you can't do it slow, you can't do it fast. So siguro baka hindi rin to sanay sa mga volatilities. Baka sa daily chart pa lang, hindi ba niya nasaranasan yung mga negative 10% in Mga just pullbacks sa one day, daily chart. mga pullbacks na gano'n. So you have to develop that muscle. Tapos agree ako kay Henry Tan na it comes with practice, a lot of practice and experience, deliberate practice, and yun, as you grow as a trader, darating din tayo doon na parang meron ka ng Jedi reflexes na yung mabilis na gano'n, parang nakikita mo na mabagal parang din siya, no? So hindi ka na parang biglang panic mode, and yun, good. Yan ang sa bagsak nila.